Hi ma'am, good morning. I'm Albert Titi Serrano from UP Open University and you are... Ako si Ma'am Flora Bab. Ayan, si Ma'am Guidance counselor ng General National High School. And anyway ma'am, my course is professional teacher's education. Gusto ko rin po mag-teacher someday. That's why I'm taking this course. Ayan. So ma'am, I have some questions po regarding your basic services and your concept about guidance and counseling here in your school, in Llanera National High School. Ma'am, my first question is, what made you decide to be a guidance counselor? Ako kasi pangarap ko na mula bata na maging isang teacher. Opo. Nung nag-aaral ako sa CLSU, ang mga major talagang sa guidance at sa English. Yes, ma'am. Ang ko naman, para mas gaano man malapit sa bata, kinuha ko yung sa guidance. Kasi ko yung nga sa mga problema ng mga bata. Yes, ma'am. So, you really have a heart for these children. Talagang mahilig po kayo sa bata. Ayan. My second question is, ma'am, what are the guidance and counseling services you offer here in your school? Sa naman, sa individual counseling, o kaya group counseling, halimbawa sa mga bata na may problema sa sarili, minsan sa pamilya, yun ang sa group counseling naman, yun sa mga sa career guidance. Yes, ma'am. You also advise them about their courses to take up later on. So, ayun. May third question, ma'am, who are your usual clients? Ang mga karamihang ang pumupunta sa akin, yung mga bata na lalong-lalo na yung mga grade 7. Grade 7. Kasi yun ang parang hindi pa sila sa pagiging buhay ng teenager. Teenager. So, Kaya yun. confusion. So, kaya po sila lumalapit sa opisina nila. Ay, ma'am, aside from those grade 7 students, you also have other clients outside the school, in your community, or even at your home na nagsisik na advice sa inyo as a counselor, unconsciously na nagagawa niyo yung work niyo as a counselor? Sa mga higher year, mga fourth year, about sa problema sa mga sa lab. Sa lab. So, they also ask you about lab, yes. Tapos sa naman sa labas, minsan pag may mga away din mga kapitbahay, yun ang natin. Ikaw po ang tinatakbuhan. Ma'am, for you ma'am, what is the primary role of being a guidance counselor? As a guidance counselor, ang unang mo kasi i-guide, to guide. To guide. Sabi niya, as you have mentioned earlier, ma'am, nagbibigay po kayo ng services sa career guidance. Saka parang nagla-life coach din kayo, ma'am, sa mga problema. Ayan, ma'am. Ma'am, what do you think is the most important characteristic of a counselor? Ang pinaka-importante siguro na talagang bilang guidance counselor, yung matyaga ka. Yes, ma'am. Matyaga kang makinig sa problema. Listener. Oo. Yes, ma'am. Tiyaga kang, di ba, kahit na medyo yung pagsasalita ko minsan, Yes, ma'am. Yes. tatanggapin mo at yun nga, may problema yung bata. Parang ikaw yung magpapaano sa kanya. Magpapakalma sa kanya. Patience po talaga kailangan mahaba. So that's the most important for you, patience. So ma'am, what are the types of client you encounter in your guidance and counseling work? What kind of kids? May mga problema. Problema ko, usually what kind of problems po ang nai-encounter? Ang karamihan sa mga bata ngayon, nila yung sa pag-aaway. Pag-aaway. Halimbawa sa bullying, yan, pag may lalapit sa'yo, susumbong, nasa ganito. Ang naman sa mga higher year, yung sa about yung lab. Oh, yeah. Nila. Kahit nga ako, ma'am, kaya nyo lalapit din ako sa inyo. Sooner or later. Ma'am, as a guidance counselor, how do you manage criticisms? From your coworker, from your students, from your administrator? Alala mo gaano sa akin.
mga puna, mga ganun. Siyempre, bilang guidance counselor, parang ano model na yung kailangan, yung ugali mo, diba? Kaya walang gaano puna sa akin. Yes, ma'am. Ma'am, of course, you are a guidance counselor, someone who helps people, no, in dealing with their problems. Kayo, ma'am, personally, how do you handle stress? Ako kasi yung tao na parang hindi na-apektuhan pag may problema. So, magaling magdala sa Oo, hindi ko pinapakita kahit na galit ako, gano'n. Minsan lang, nakukontrol ko din yung sarili ko. Kasi, siyempre, bilang guidance counselor, kahirap kasi talaga na. Yes. Minsan, kailangan itawag ko talaga. Kailangan talaga. Oo. Merong high emotional quotient si ma'am kasi guidance counselor nga. So ma'am, my next question is, what do you think the role of the counselor in preventing bullying? May mga mga naka-assign ng mga teacher, Yung mga advisors Oo. nito. Mag-ano sa kanila ng yung bawal yung bullying, yung mga kailangan nila para mag-iwasan. More of educating about bullying, ma'am, sa mga estudyante for the prevention. So ma'am, how do you handle conflict with a colleague or from your administrator? Wala namang gaano yung pag-ibig. Wala naman, ma'am. Maganda, peaceful ang meron na sa high school. So, ayan. Ma'am, Minsan, mga lang. usual. Yung Maliliit na bagay lang. Yung mga, siguro sa rooms, mga Yung ganun mga lang. ganun lang. Mamaya, magbabati din naman. Mga ganun. So, with your help, di ba, magbabati talaga din. Ma'am, from your own point of view, what is the concept of guidance counseling to you? Concept. Ang talaga, pinaka ng guidance counselor para sa mga bata. Okay. Matulungan mo ang mga bata. Kasi more on student ka eh. So, sa mga bata, Mm. in terms of guidance, and also for counseling sa mga bata. So, ma'am, I have here some situations that you may encounter in your office, some problems that's very usual. These are very usual within your school. Baka meron po dito mga ganitong problema. Ma'am, what would you do if you suspected one of your students is being abused? May case na rin yung ganyan. Ang namin. Kinukong ko yung bata. Tinatawag. Sinasabi niya yung problema. Pag nag-open na siya, okay lang, yung magsasalita lang. So, more of verbalization from the client, ma'am. Ma'am, do you usually call the attention of the parents? Oo. Kailangan yun. Yes. Tapos naano na lang kung hindi na talaga sa DSW yung nag-aaral. Pero as much as possible, you do something na para po ma-solve dito. So, talagang pinagre-reconcile niyo po. Pinaghaharap Oo, yung mga bata sa kanyang yung parents, ma'am. Talagang napakasipag ni ma'am. Ma'am, sa ganito mga problema, ma'am, para lang malaman natin prevalence dito sa school, how many cases do you have with regards to abuse among our students from their parents? Ngayon naman, wala namang In the past, isa, dalawa, tatlo, bihira. Pero may na-encounter ka naman. Meron na. Yun. Ma'am, what would you do if one of your students tells you he or she is being abused? Ang ko, as a guidance counselor, kasi hindi ka magdidesisyon. Yes, ma'am. Ang dyan, yung parents. Yung parents. Kung ano yung desisyon nila, silang masusunod. Okay, ma'am. So, ibig sabihin, ma'am,
at the end of the day, you just present options. No? Ganitong mangyayari, o pag ganito, ganun. From them Pero to choose. hindi ikaw ang mag-decide. Yes, ma'am. So, ipe-present nyo lang po yung options. Ayan. Ma'am, what would you do if you suspect one of your students is abusing drugs or alcohol? Ang ano dito kasi, ala pa namang sa mga ano lang siguro, yung mga sigarilyo lang naman ang ano naman. Ala pa namang mga bata na talagang ano namin Drug na users. Definitely drug-free. At alcohol-free ang ating eskwela. Sigarilyo, yun. Yun lang madalas na. Very usual. Opo. So, ma'am, what would you do if one of your students admits to being sexually active? This is a very Personal. it's a very personal question po para sa mga estudyante natin. Minsan kasi may ano nga. Pero minsan kasi kahirap din paaminin. Do you ask, ma'am? Oo, yung, ano, hindi mo maano kasi, di ba, masyadong personal na yung ano na yun. Pero ang ano lang po na, ganito, o ano na pag ganito. Parang nag-a-advise ka lang. Pero hindi ko siya maano na ganun gawin niya, mga ganun. Pero ma'am, do you ask? Kapag, kasi di ba, makikita mo naman ma'am, if someone is, talagang masasuspect mo naman kung sexually active yung isang tao. So, nagtatanong ka pa, nag-i-educate ka. Kapag, nagpapaliwanag lang, pero hindi ko talaga, ano na talagang sabihin niya na gano'n, na gano'n na siya. Yes. Pero ma'am, pero yung conversation, kapag tungkol dito, ano po yung tema ng conversation? Health teaching ba? About sa future, about sa family planning? Ano po yung nagiging tema ninyo kapag tungkol dito? Pag pinag-usapan mo. About the consequences? Ano po ba ang sinasabi? Ano ko na lang, talagang, siyempre, mahalata mo naman na ano na siya. Di naano ko na lang kung ano yung mangyayari. Pag nabuntis. Talagang information dissemination, mahalaga education. Ayan, ma'am. So much for that. Ma'am, next question. What would you do if one of your students talks to you about killing himself or herself? Yung mga suicidal students po natin. Dito naman, wala pa namang ganun encounter na kaso. Wala naman po. Wala namang ganun. But what if, ma'am? Di siyempre, pagsasabihan mo siya. Kasi kung ikaw naman siguro ano lang siya, pero maliliwanagan din naman, di ba? Pag pinagsasabihan mo, mga ganito, problema madali na, mga ganun. Na ano naman siguro, maliliwanagan mo yung isip mo. Definitely. Siguro, ma'am, Kasi pag ano lang, sinasabi mo lang yung problema mo, di ba? Nagluluwag na yung dibdib mo, nare-relieve na yung problema. Sige po. So, talagang kailangan kausapin mo. Kailangan talagang pag may problema yung tao, kahit may mapagsasabihan siya. Kaya pag sinasabi ko, andiyan yung mga kaibigan mo, hindi niyo masabi sa nanay, tatay, di ba? Mga kaibigan nasasabi. O kaya pag pumunta kayo dun sa ganun na. Ito ma'am, baka ito common po dito. Kung meron na po tayong cases ng teenage pregnancy. Do we have cases like, do we have isang taon, dalawa yata. Dalawa, ma'am. Ma'am, what's their usual age po? Nung nagbubuntis sila? 16. That's usual po. Hindi naman 12, hindi naman 13. 16 naman. At least they can wait until 16. Hindi ko pa rin magaling siguro. Hindi ko pa rin napigilan magbiro. Ayan. Ito ma'am yung susunod natin. What would you do if one of your clients told you she was pregnant? Ma'am, what if I said I'm pregnant? Alam ba ng parents mo? Yan ang alam ba ng parents mo yan? Ma'am, inaano ko sa pinapatawag namin.
pinapatawag. So, ini-encourage niyo po yung malaman kaagad ng magulang. Oo, kasi, ano eh, kasi lang, Ma'am, sa guidance and counseling ba, do you have to ask kung sino yung kung dito rin ba sa school? minsan yung sinasabi ko. Sinasabi, kailangan din para Kung ma-count. sino yung, ano, Para ma-counsel. oo. Especially Sino kung ba high yung school din. nakaano sa'yo, sasabihin niya kung dito, di, natawagan na. Nagkakaintindihan na din. Sino ang nakaano sa'yo? Kaya kasi diretso. Hindi ko natatawa. So, ayun ma'am. Talagang mahalaga po yung role ng magulang. No, mahalaga na ipatawag. Magulang, sa teacher, talagang mahalagang ano. Ma'am, next question po. What would you do if a parent asked to meet you at 5 p.m. because that is the only time they can get off to work? Paano ma'am, ang demanding ang parents, may nangihingi ng special appointment. I can only come 5 p.m. today. I can't come earlier. Minsan kasi kahit na ano, ala namang magagawa dito. Lagi namang bukas. Yung office ko. May problema gano'n. Pag andyan na yung magulang o din diretso sa office. Okay. So, ibig sabihin, you are open for this kind of arrangements. Okay lang, very open si ma'am. Talagang service. Ayan. Minsan kasi, di ba, intindihin mo. guidance ka. Yes, ma'am. It's more of understanding. It's more of Wala namang oras. helping people. There's no specific time for guidance and counseling. So, anytime. Hindi na pwedeng maghintay ka. Di ba umiiyak may bata? Maghintay ka mamaya. May klase ako. Kahit kumakain ka, kahit na may ginagawa ka. Ma'am, my next question is, what would you do if a student requests a teacher change because he or she doesn't like the teacher? Ganun. Ay, ganun ba? Opo. Hindi. Yung mga bata kung minsan kasi nag-ano ng ganyan. May problema lang din. Opo. Sila may problema. Kaya, pag kinakausap ko na lang. Pero, ganyan ganito. Pag naman, okay naman. If, ma'am, sabi niyo, if usually students ang may problema, do you usually ask, magtatanong din ba kayo doon sa teacher kung Kasi sabi ko din, bakit ganito? Nare-reklamo pa rin. ano bang Ginawa mo? Yun ma'am, kung minsan, nag-aarap din sila. Ito ma'am, is it hard for you to handle this kind of problems because co-worker nyo, tapos estudyante nyo, naiipit ba kayo minsan? Ano pong nararamdaman nyo? Hindi naman, andun lang naman ako sa gitna. Because you take it professionally. Oo. Wala Kasi namang pwedeng nating kampihan mo personal. yung, Ma'am, what if you had to deal with an irate or aggressive parent? Halimbawa, ma'am, yung magulang, honor student, yung anak, nagkaroon ng line of 7 sa math. Tapos, ang ayaw niyang pwedeng nakausap niya yung teacher, hindi sila nagkasundo, nakausap niya yung admin, hindi na nagkasundo, kayo na lang daw po ang gusto niya makausap. Guidance na lang. So, paano mo siya i-handle? pag nagpunta naman kasi sa guidance na, Ipapacify yung parents. nakakalabas na yung init ng ulo. Oo. Ganun lang ang parents may pag gano'n, galit na galit. Pero pag gano'n na yan, naliliwanagan mo. Magla-live din siya. Kaya pag punta na sa guidance. So, ibig sabihin mo, pag nagpunta, anong usually gagawin mo? Hahayaan mo lang. So, you're going to allow the parent to speak up, Oo, ganun. to voice out, and then kayo makikinig lang muna, and then afterwards, Pag nailabas na niya yung maliliwanagan doon. Halimbawa, okay na ba? Kung may sabi mo na pala, tapos nung ganito kasi yan, may paliwanag ng kote. Mamaya, yung pang-anak na niya may kasalanan. Ganon minsan ng mga parents di ba? pag nalaman na niya yung totoo.
Kasi maliliwanagan din sila. Siguro yung parating, di ba kung minsan mga hindi magandang mga parating kaya alam ng parents, walang kasalanan yung anak. Pero pag ano na, maliliwanagan naman sila. Kayo ma'am, considering that ma'am, kayo, ilang taon na po kayo sa guidance and counseling? 20. Sa teacher's education? Kasi ang ano ko talaga, nung turo ko sa Dr. Ramon de Santos, ang talagang item ko doon, guidance counselor. Yes ma'am. Pero nung nalipat ako, 1993 dito, 3 years ako doon na guidance counselor. Pero nung nalipat ako dito, naging teacher 1 ako. Okay. Kaya, So, ganun pala. So, talagang by heart, no? Ang first love mo talaga, guidance and counseling, ma'am. So, ma'am, as a final question po, as a veteran, masasabi natin veteran in guidance and counseling for 20 years, what can you advise to your colleague, especially sa mga guidance counselors? Magiging guidance counselor din. Ang ano ko lang sa kanila, yung puso. Kailangan yung puso nila nasa bata. Talagang, ang ano kasi nila, ang number 1 na client nila, yung estudyante. Kaya dapat mahabang pasensya, matyagang makinig, saka yung pagmamahal. Yes. Pagmamahal nila sa profession. Ma'am, thank you po. Thank you po. Thank you.